The people know that he has so many bank accounts. Ang delikado sa kanya, sa Amerika, meron siyang deposit doon. Alam mo, ang Amerika, pag nag-deposit ka doon, then you are engaged in money laundering, bibirahin ka. Doon mismo, they will prosecute you. Baski hindi ka napunta ng Amerika, transmitted, forward ka lang ng pera. Even if you did not commit physically the crime there, mayayari ka. Kaya maraming mga company, yung mga Hyundai, ganon, the other pay penalties amounting to millions. So, delikado siya dyan. Held, owned, or controlled by the owner or holder of the accounts, monetary instruments, or properties subject of the freeze order or order of inquiry, whether such accounts are held, owned, or controlled singly or jointly with another person. Then next, itong mga foreign bank accounts. Sa Rule 13, Request for Assistance, the AMLAC may make a request to any foreign state for assistance in obtaining pertinent information and documents that it needs relating to any money laundering offense or any other matter directly or indirectly related thereto. Anyway, bibigyan namin kayo ng copy nito para ma-attribute nyo yung reference accurately. Pero dito maliwanag, yan yung kapangyarihan ng AMLAC. And mamaya, off the record, papakita ko sa inyo kung ano yung kapangyarihan nila sa joint accounts. Okay? So yung binigay ko na waiver, kompleto yon, buo yon. Wala nang lusot dito. Sa akin, and besides, meron silang sinasabing mga accounts na single account lang. Ako lang. O di, mahagi pa rin yun kung meron mang ganong accounts. Pero nga wala. Ngayon, babalik ako ron sa aking challenge sa kanya. Marami pang palusot itong si Mr. Duterte. Pumirma ka na lang na accounts mo para magkaalaman. Yung sinasabi rin niyang pumirma na raw siya noong 2016 ng Special Power of Attorney, walang kopya kahit sino sa atin dito. Kahit media, kahit sino man. Ito ay binigay lang kay Attorney Panelo at flinash lang niya sa media tapos tinago niya na. Kaya yung sinasabi niyang nakapirma na raw siya, yun ay isang panglilin lang. It's a big lie. Okay, wala pang waiver. Ngayon, ano ba yung pumirma ka ng waiver ngayon? Marami ka pang sat-sat eh. Pumirma ka na lang. 'Di ba? So yan yung aking punto. Then, ano ba yung issue niya? Ha? Oh, well, sa akin kitang-kita na kung sino sa amin yung may tama sa utak. At I will let the people be the judge. So basta sa akin, nagparatang siya, ito ginagawa ko ito para malinis yung pangalan ko at mapakita sa mga kababayan natin na ito ay gawa-gawa lang nito ni Mr. Duterte para sirain yung aking pangalan at ma-divert yung issue dun sa kanyang anak na miyembro ng triad na ito yung nagpapasok ng illegal na droga sa ating bansa. Yan yun. Hanggang ngayon, hindi niya nga ina-address yun eh. Yung anak mo, Mr. Duterte, ay miyembro ng triad. Period. Yan ang responsable sa mga pagpasok ng illegal drugs ngetong termino mo. Ngayon, nung mayor ka, kayo rin ang nagpapasok ng cocaine doon sa Davao City. So, yan ang harapin mo. Huwag mo ibahin ang usapan. Sir, parang sabi po ni Vice Mayor Pulong, papakita rin daw naman niya yung tattoo niya sa tamang panahon na parang iinisin ka. Bagsak na raw, sir. Well, alam nyo, kung gusto niya sana akong inisin at pahiyain, sana nung nandirito siya, nilabas niya yun eh. Yun ang pinakamagandang pagkakataon. Yan, in fact, hanggang ngayon, hindi niya dinideny na miyembro siya ng triad, ha? Hanggang ngayon. Tapos, anong malay natin kung pinapatakpan na yung tattoo niya, di ba? Napakadali niyan eh. Marami pang arte. Ito nga si tatay niya, nagpakita ng tattoo kahit hindi naman, wala namang nagtatanong sa atin, di ba? O tapos itong mga supporters nila, nagpakita ng tattoo. Pero yung
pinaka-importanting taong na kailangan magpakita ng tattoo ay hindi nagpapakita ng tattoo. Ganun lang yan. Okay, ano pa ba? Mention ko kauson, sir, na magre-resign daw siya kapag natalo sa yung libel case mo na ipafile. Okay, unang-una, alam niya na kontrolado nila yung DOJ. Kaya siya ganyang kakumpiyansa, ano? Pero titignan natin kung ipa-file natin to sa ombudsman kung may breach siya as a public official dahil ano na siya ASEC siya, di ba, ng ano? Yeah. So, yun. Ngayon, kung magre-resign siya, hindi siya magre-resign, I really don't care. Ano? Gawin mo, magsayaw ka, huwag ka magsayaw, umayos ka, hindi ka umayos. I don't care really Hindi ba? Ayun. Sir, hindi kaya trick lang ni Duterte yung sinabi niya na useless yung waiver nyo kasi walang signature nung Chinese counterparts? Hindi kaya pinapaikot lang kayo kasi it would amount to an admission. Sige, ibigay ko sa kanila. Kasi ang mag-Secretary of National Defense siya man daw. O ambisyon niya alam mo ito si Trillanes. Adre, kung bright ka, bakit hindi ka Vice President? Ako yung minamata mo, ako yung Presidente. Ikaw yung believe sa sarili, sobra. Alam mo kung mahusay ka na magiting ka talaga na lalaki, if you are really that wise and that bright and everything, you ought to, or you should be the Vice President now. Kaya tumahimik ka nga. Doon ka lang sa kudita. Yan ang ano niya, style niya. Tigas-tigas, gano'n. Once, my son, I said, hindi lang sinabi ni Pulong. Sabi ko, look, pag magtanong siya, Mr. Senator, you want me to go to prison, correct? Yes. And you want evidence, is that right? Yes. So, you want to get the evidence now. That's why we have this hearing, right? Oh, yes. Gano'n talaga ang sagot niya. You want me to go to jail, right? But you're looking for the evidence, correct? Yes. Kung hindi ka gago, get your evidence somewhere else. Do not get it from my mouth. Bakit ako gamitin mo sarili ko? Loko-loko ka ba? Yan ang problema sa hindi abogado, tapos pa-bright-bright. Pagalit-galit, patapang-tapang. O kita mo yun, gusto ni Gordon na expel siya. It might come because yung behavior niya talaga. Ako, ganun rin. Maybe. Kung ako rin ang nasenador, ma-expel kasi yung bunganga ko minsan kasi hindi ko mapigilan. Ewan ko. Okay. Mr. President, our last question po. Joseph Sir? Morang of GMA7. Sir, good evening. Yes, sir. Sir, hindi na tatayo, baka makaharang lang. Sir, I'd like to go back to Senator Trillanes, and I just want to make sure that I don't misquote or misunderstand what you said. You said that for him to just go somewhere else and fly a kite. So in relation to his dare, you're not calling the dare, sir. I mean, you're declining his dare, no? Ibig sabihin, I don't know his IQ, the IQ quotient. Maybe he's just lucky that he was able to enter PMA. But ang quotient nito tingin ko ni Trillanes, it's about 14. Hindi nga mabot ng 15. And look at his crazy thing, his many antics dyan sa senador. Calling the senators by name, insisting on a question that is not really relevant or not allowed to be asked. Hindi man niya alam yung mga ganon. Yung the right to silence. You know, when I say, I will not answer you because my answer might incriminate me. It's just yung blanco nga, wag mo ako manghanapan ng mali. Gusto mo wag sa bunga ako. And you cannot draw an inference when I invoke a constitutional right. In the same manner, pag sinabi mo, I did it because of
press freedom. I cannot infer na ayang babae na yan, galit ka o nabayaran. No one is allowed to make any adverse inference for some guy using his constitutional right. You cannot draw anything. You cannot infer, you cannot imagine anything bad. Because it is secret. Hindi mo sabi na silence means consent. It's not allowed. That constitutional right is perfect. Wala ka masabi dyan na kukuha ka ng mga inferences na baka ganito, talaga nagsisunod. It's not allowed.